Hello, hello, hello. Nandito na yung takot sa video. Mga unta, oh. Kauban ako, Pinay. Guwapa. Basta Ilonggo, guwapa. Anong bagoong, day? Pakita mo, day. Yung bagoong, oh. Alam namin bagoong. Ano, pangalan? Ito na. Pagkain mo ng bagoong, kain tayo, guys. like that. Luoy kami. Bak sabi kita. Luoy kami mga on, oh. Oh, mapi shop bela. Nanin kami mga on. Kanas! Mapi shop. Malaki Mapi shop inte. Best bello. Kain na. Nani may mga ano, walang lamisa. Murang Adi ya, jangan sih tutup lah yang bawa kamu ni nanti dua cina, udah mah ni no. Si Zalan. Wala ko. Sisu, ada TikTok ni. Wahid sa TikTok. Katakot. Kadang mah ya ada pulo. Kasi doon TikTok. Ay kamambad, bela ba sa TikTok? Hindi na daw siya kumakain, oh. Nagtitiktok na lang, nagbibideo, hindi na kumakain. Ano ka ba rin di? Ana, Bella. Para may bela. Ayaw talaga niya magpakuha ng video. Anji bara sige. Taon-taon. Matu ulamin. Inaldo na. Muna mong pagkaon. Oo. Kadama lang makakarelate dito, oh. Sila ale, ni sila ano wala. Parang Girl Scout, laging handa. Sala na. Pinusala na. Bela, tubi. Gusto na kami ni ko, ay tubi. Ano, bagoong. Eh! Bagoong Bela na. Sa bela. Salan. Nani may mga on. Uy. Kawawa. Sige, mag-abroad kayo, ha? Gayahan niyo kami. Para maranasan niyo din ang naranasan namin. Kain. Uy, mas kinain siya. Kung nasa ba, sa ano masa? Sa lata. Fresh. Zaitu ko. Sila zaitu sa akin. Pada na sa YouTube anak ko. Paniod to din eh. Lunch. Ada sahan. Manghang? Ada kasi. Baik tak? Manghang daw yung ano, bagoong. Namin Pati yung salata ata. Asya. Yung si hati sa lata pilpil? Ya. Please, hal. Mungkin. May unang. Yung gumawa na sa lata, gawa nito. Tanong kami kung may sili ba nilagay kasi manghang. Hindi na, hindi ka lang ay. Tapos sabi niya, hindi nila alam kung nilagyan niya ng ano, yung chili powder ba? Anghang. Sino nanonood ng YouTube mo? Nakaihin ko lang. Yung nagka-subscribe. Shufu ka man din sa surprise. Sabi surprise na yung subscribe. Sabi surprise. Subscribe. Subscribe. Seprek. Wasti. Piti isi baden. May. Mahirapan sila magsalita. Baden fi shoes mo YouTube. Baden YouTube dakan. Alo keep konzen anmia. Kala siru dakan شوفوا فيديو مالي بعدين سبسكرايب بعدين شير لايك. Salam kalian. Bene ko zari kapat ko na mo dito. Takot yung isa umarap sa video. Nagre-reklamo siya. Wala ko na salam kalian. Matay. Ene ko zari no kapat ko. Reklamo siya. Hi. Mabisalan. Kaon ta.
Sige lang mo istorya. Ini dari nak aku YouTube na subscriber guna share like dame na ta ini ko masak kamu Mending na mutori the best press share like Okay! Ano pa sabi? In the shop, sabi like, sabi share, sabi... wahat tani inte jen kalam wala ko ni basag kumot ko Burang bang kiyawa yung nag-istorya, no? militaw Ano ni daw? basag mano daw mo dari abi Tapos na siya kumain. share mending na sumo Ilongga pala to, Ilongga. lagi mano Mga Ilongga daw, mga... Anong tawag mo sa Ilongga, day? Mga... Tanggog. Hindi, yung sabi doon ni ano, dati. Sino? hindi yan Mga Ilongga daw, mga paasa daw, mga Ilongga. bas kada video ziyada şu hadi Reklamo juga daw. Allah min şunu badin kalam ya Hindi na, baden, hindi sabi. Hindi siya afet tutok sa. Sabi kami. Sabi nga pala, Regina, listen si Tuk Tuk, hindi may pinagkabit. Kaya kan sabi kami. Sa personal lang yung ilang pa. Sa Tuk Tuk tayo mag... sabi mo na Bye. Huy. Wabo yun. Bye. Bye na ka. Tapusin namin ka. Bye-bye. Yeah.